Magandang araw kapatid. Welcome sa mga panalangin channel kung saan nakakatagpo natin ang presensya ng Diyos. Manalangin tayo. Panginoon kong Diyos, Ama naming mapagmahal at tapat, sa katahimikan ng sandaling ito ay lumalapit ako sa iyo ng may pusong puno ng pasasalamat. Hindi sapat ang mga salita upang ipahayag ang lahat ng kabutihang natanggap ko mula sa iyo. Gayunman, buong kababaang loob kong iniaalay sa iyo ang panalangin ito bilang tanda ng aking walang hanggang pagpapasalamat. Salamat po, Ama, sa buhay na ipinagkaloob mo sa akin. Sa bawat araw na ako ay gumigising, sa bawat paghinga, sa bawat pintig ng puso, naroroon ka, ang nagbibigay lakas at dahilan ng aking pag-iral. Salamat sa bagong umaga na laging puno ng pag-asa. Sa bawat dapit hapon na nagtatapos ang araw, ramdam ko ang iyong pagkalinga. Salamat sa araw, sa hangin, sa ulan, at sa mga bituin na nagpapaalala sa akin kung gaano kaganda at makapangyarihan ang iyong mga nilikha. O Diyos, salamat sa pamilya na iyong ipinagkaloob, mga taong naging sandigan ko sa hirap at ginhawa. Salamat sa aking mga magulang na nagmahal, nagtiis at nag-alay ng buhay para sa aming kapakanan. Salamat sa aking mga kapatid, anak at kamag-anak na nagbibigay inspirasyon, tawa at lakas ng loob. Salamat sa mga kaibigan na parang mga biyayang ipinadala mo upang maging katuwang sa paglalakbay ng buhay. Sa bawat ngiti, bawat yakap, at bawat malasakit nila, nakikita ko ang anyo ng iyong pag-ibig. Salamat din, Panginoon, sa mga taong minsang nakasakit o nagdulot ng pagsubok. Ngayon ay nauunawaan ko na sila rin ay bahagi ng iyong plano upang ako ay lumago. Sa kanila, natutunan kong magpatawad. Sa mga sugat na aking naranasan, natutunan kong umasa sa iyo. Sa bawat luha na aking pinawisan, natutunan kong mas kilalanin ka at magtiwala sa iyong kabutihan. Tunay ngang ang bawat karanasan, mabuti man o masakit, ay may dalang aral na nagpalalim ng aking pananampalataya. Salamat, Ama, sa lahat ng biyayang material at espiritual. Salamat sa tahanang nagbibigay ng proteksyon at kapahingahan, sa pagkain sa hapag na nagbibigay lakas, sa damit na nagbibigay kaginhawahan, at sa trabaho o hanapbuhay na nagbibigay ng kabuhayan. Salamat din sa mga biyayang hindi nakikita, ang kapayapaan ng isip, katahimikan ng puso, kalusugan ng katawan, at kalinisan ng loob. Salamat dahil sa gitna ng lahat ng ito, natututo akong makontento sapagkat alam kong ikaw ang tunay na pinagmumulan ng lahat ng kabutihan. Panginoon, salamat sa mga panahong ako ay nanghina, ngunit pinatatag mo. Sa mga oras na ako ay naligaw, ikaw ang liwanag na gumabay. Sa mga sandaling ako ay nalungkot, ikaw ang umaliw at nagpatahan ng aking mga luha. Salamat dahil kailanman ay hindi mo ako pinabayaan. Sa gitna ng aking mga pagkakamali, pinatawad mo ako. Sa aking mga kabiguan, binigyan mo ako ng panibagong pagkakataon. Sa kabila ng aking mga pagkukulang, patuloy mo akong minahal ng walang kondisyon. O Diyos, salamat sa mga panahong tila walang kasagutan ng aking mga dasal. Sa mga sandaling tahimik ka, tinuturuan mo pala akong magtiwala. Sa mga oras ng paghihintay, hinuhubog mo pala ang aking puso upang maging mas matatag. Salamat dahil kahit minsan ay hindi ko nauunawaan ang mga pangyayari. Lagi mo akong pinatitibay sa pananampalataya. Ang bawat hindi pa o hindi ngayon ay may kasamang aral ng pagtitiis at pagtitiwala sa iyong panahon. Panginoon, salamat sa mga tagumpay, maliit man o malaki. Sa mga natupad kong pangarap
sa mga biyayang dumating, sa mga bagay na minsang ipinagdasal ko at ngayoy tinatamasa ko. Lahat ng ito ay bunga ng iyong kabutihan. Ngunit higit sa lahat, salamat sa mga kabiguan, sapagkat doon ko natutunang hindi sa sarili kong kakayahan ako dapat umasa, kundi sa iyo lamang. Sa bawat pagsubok na dumating, nakikita ko kung gaano kakadakila at kung gaano katapat sa iyong mga pangako. Salamat din, Panginoon, sa pagkakataon na makapaglingkod. Salamat sa bawat pagkakataong nagagamit ko ang aking mga talento at kakayahan para sa kabutihan ng iba. Salamat sa mga taong natutulungan ko at sa mga taong tumutulong din sa akin. Sa bawat kabutihang nagagawa ko, alam kong ikaw ang nagbibigay inspirasyon at lakas. Salamat sa mga pagkakataong nagiging instrumento ako ng iyong pag-ibig, kahit sa pinakamaliit na paraan. Ama, salamat sa kapayapaang hatid ng iyong presensya. Sa gitna ng kaguluhan ng mundo, ikaw ang aking kublihan. Sa oras ng takot, ikaw ang aking kapanatagan. Sa gitna ng unos, ikaw ang aking matibay na sandigan. Maraming beses na ako ay nayanig ng mga problema, ngunit kailanman ay hindi mo ako iniwan. Salamat dahil ang iyong mga salita sa banal na kasulatan ay naging tanglaw sa aking daan at lakas sa aking kaluluwa. Panginoon, salamat sa pag-ibig mong walang hanggan. Salamat sa iyong anak na si Jesus na nag-alay ng kanyang buhay upang kami ay tubusin sa kasalanan. Walang kasing dakilang pag-ibig ang handang mamatay para sa mga makasalanan. Sa kanyang krus, nakita ko ang lalim ng iyong habag. Sa kanyang pagkabuhay, nakita ko ang pag-asa ng kaligtasan. Salamat dahil sa kanya, ako ay may bagong buhay, bagong simula, at bagong layunin. Salamat din sa banal na Espiritu na patuloy na gumagabay sa akin araw-araw. Sa kanya ko naririnig ang iyong tinig at sa kanya ko nararamdaman ang iyong presensya. Sa tuwing ako ay nagdadalawang isip o nadadala ng tukso, ang Espiritu mo ang nagbibigay linaw at lakas. Salamat dahil sa pamamagitan niya, ako ay natuturuan na maging mapagpakumbaba, mapagpatawad at mapagmahal. O Diyos, salamat sa mga pangarap at layuning itinanim mo sa aking puso. Salamat sa mga pangakong patuloy mong tinutupad sa tamang oras. Salamat sa mga pagkilos mong hindi ko man laging nakikita, ngunit laging nararamdaman. Turuan mo akong patuloy na magtiwala sa proseso at huwag mawalan ng pag-asa kahit tila mabagal ang pagdating ng kasagutan. Sapagkat alam kong ang lahat ng bagay ay may dahilan at lahat ay para sa ikabubuti ko. Panginoon, salamat sa mga taong ginagamit mo upang ako ay lumago. Sa mga guro, pinuno, kasamahan, at mga di kilalang tao na nakapagbigay ng inspirasyon. Salamat sa mga simpleng ngiti, mabuting salita, o tulong na nagbigay liwanag sa aking araw. Sa bawat mabuting gawa ng iba, nakikita ko ang kabutihan mo na patuloy na kumikilos sa mundo. O Ama, salamat sa mga panahon ng katahimikan kung saan ako'y nag-iisa, sapagkat doon ko mas naririnig ang iyong tinig. Sa mga gabing ako'y umiiyak, naroon ka upang yakapin ako ng iyong pagmamahal. Sa mga panahong ako ay nangihina, binubuhusan mo ako ng pag-asa. Sa bawat pagbangon mula sa pagkadapa, naroon ka upang patuloy akong itayo. Salamat dahil sa iyo, natutunan kong huwag sumuko. Natutunan kong kahit anong mangyari, ang iyong biyaya ay sapat. Panginoon, salamat sa mga panibagong pagkakataon, sa bawat umagang puno ng pag-asa, sa bawat pagkakataong makapagbagong buhay, at sa bawat araw na maaari kong itama ang mga pagkakamali ng kahapon. Salamat sa pagdidisiplina mo na
nagtuturo ng kababaang loob, at sa pagpapatawad mo na laging handang tanggapin ako kahit paulit-ulit akong nagkukulang. Sa lahat ng ito, Panginoon, nauunawaan kong ang buhay ko ay hindi tungkol sa kung anong meron ako, kundi kung gaano kita nakikilala at napupurihan. Kaya't salamat, O Diyos, sa bawat sandali ng aking buhay, sa nakaraan, sa kasalukuyan, at sa mga darating pa. Ang lahat ng ito ay biyaya at ako ay walang karapatang magmayabang. Lahat ay galing sa iyo at lahat ay babalik sa iyo. Kapatid, kung may prayer request ka, i-comment mo at isasama natin ito sa panalangin. Inaanyayahan din kitang mag-subscribe sa aming channel para lagi kang nakasubaybay sa mga susunod pang video. Panginoon, Ikaw ang liwanag ng sanlibutan. Sinabi mo sa iyong salita, ako ang ilaw ng mundo. At totoo nga, dahil kapag kasama ka, kahit gaano kadilim ang paligid, may pag-asa pa rin, may liwanag pa rin, may direction pa rin. Ngunit aminado kami, Lord, may mga panahon na parang nawawala kami sa ilaw mo. May mga sandaling hinahayaan naming lamunin kami ng dilim, ng takot, ng duda, ng galit, ng pagkabigo. May mga oras na mas pinipili naming tumingin sa problema kaysa sa iyo. Patawarin mo kami, Panginoon. Tulungan mo kaming lumapit muli sa iyo. Tanggalin mo ang lahat ng kadiliman sa aming puso, ang mga lihim na kasalanan, ang mga inggit, ang mga tampo, ang mga bagay na humahadlang para magningning ang ilaw mo sa amin. Panginoong Jesus, salamat dahil kahit kami madalas magkamali, hindi ka sumusuko, hindi ka napapagod magmahal. Patuloy mong sinasabing, anak, bumalik ka sa akin. Ako ang iyong liwanag. Kaya ngayon, Lord, buong puso naming sinasabi, binubuksan namin ang aming puso sa iyo. Ikaw ang maging sentro ng lahat. Tulungan mo kami na maging ilaw din sa mundo, sa bahay namin, sa trabaho, sa eskwela, sa lansangan, sa mga lugar kung saan madalas ay puro gulo, ingay at kaguluhan. Naway makita ng mga tao ang kabutihan mo sa amin, na sa tuwing makakasalamuhan nila kami, maramdaman nila ang kapayapaan, ang pag-ibig at ang liwanag mo. Tulad ng sabi sa Mateo 5, talata 14 hanggang 16, kayo ang ilaw ng sanlibutan, ang isang lungsod na nasa ibabaw ng bundok ay hindi maitatago. Lord, ayaw naming itago ang ilaw na ibinigay mo. Gamitin mo kami. Gamitin mo ang aming mga kamay para maglingkod, ang aming bibig para magbigay ng pag-asa, ang aming mga mata para makakita ng kabutihan, at ang aming puso para magmahal gaya ng pagmamahal mo. Kung minsan, Lord, mahirap. Ang mundo ngayon ay puno ng tukso, puno ng ingay, puno ng distraction. Madali kaming maligaw, madali kaming mapagod. Pero salamat dahil sa gitna ng lahat ng ito, ikaw ang patuloy na nagbibigay sa amin ng lakas. Tulungan mo kaming palaging bumalik sa panalangin. Huwag lang kapag may problema, kundi kahit sa mga simpleng araw, sa mga oras ng katahimikan, sa oras ng tagumpay, sa oras ng pagdududa. Turuan mo kaming manalangin ng tapat at totoo. Sabi mo sa Mateo 6.6, kapag mananalangin ka, pumasok ka sa iyong silid, isara ang pinto, at manalangin sa iyong Ama na nasa lihim. Kaya Lord, ngayon, isinasara namin ang lahat ng ingay sa paligid. Isinasara namin ang pintuan ng aming isip sa mga alalahanin at binubuksan namin ang aming puso sa iyo. Panginoon, nais naming ikumit ang lahat sa iyo, ang aming pamilya, ang aming mga desisyon, ang aming pangarap, ang aming trabaho, ang aming mga relasyon,
Lahat ng ito, Lord, ay sa iyo namin inaalay. Kung may kailangang baguhin sa amin, baguhin mo kami. Kung may kailangang alisin, alisin mo, Panginoon. Kung may dapat itama, itama mo kami sa iyong paraan. Ikaw ang Diyos na nakakaalam ng lahat. Hindi namin kailangang magpanggap sa harap mo dahil kilala mo ang puso namin, pati ang mga lihim na luha at takot na hindi namin masabi sa iba. Lord, salamat dahil hindi ka kailanman nagkukulang. Kahit minsan hindi namin maintindihan ang nangyayari, alam namin may ginagawa kang mabuti. Tulungan mo kaming magtiwala sa proseso mo. Tulungan mo kaming maniwala kahit wala kaming nakikitang resulta. Tulungan mo kaming umasa kahit parang walang pag-asa. Sabi mo sa Jeremiah 33 talata 3, tumawag ka sa akin at sasagutin kita, at ipapakita ko sa iyo ang mga dakila at kamanghamanghang bagay na hindi mo pa alam. Kaya Lord, tinatawagan ka namin ngayon. Pakinggan mo ang aming panalangin. Ipakita mo ang iyong kagandahan sa aming buhay. Ibigay mo ang iyong direksyon, Panginoon. Kung may sugat sa aming puso, pagalingin mo. Kung may pamilya na nagkakahiwalay, ayusin mo. Kung may pusong nalulumbay, damayan mo. Kung may kaluluwang pagod, bigyan mo ng kapahingahan. Sabi mo, lumapit sa akin, kayong lahat na napapagod at nabibigatan, at bibigyan ko kayo ng kapahingahan. Kaya eto kami, Lord, lumalapit, humihingi ng tulong. Ikaw ang aming tanggulan. Ikaw ang aming sandigan. Ikaw ang aming liwanag. Wala kaming kakayahan kung wala ka. Pero sabi sa Filipos 4 talata 13, lahat ay kaya kong gawin dahil si Kristo ang nagbibigay lakas sa akin. Kaya Lord, salamat sa lakas, salamat sa pag-asa, salamat sa katapatan mo. Ngayon, Panginoon, tinataas namin ang aming araw sa iyo. Ikaw ang manguna. Kung may plano kami na hindi ayon sa kalooban mo, baguhin mo ito. Kung may landas kami na mali, ituwid mo kami. Kung may takot sa puso namin, palitan mo ito ng pananampalataya. Kung may galit, palitan mo ng kapatawaran. Kung may kalungkutan, palitan mo ng kagalakan. Tulungan mo kaming manatiling nakatuon sa iyo. Huwag kaming madala ng mundo. Huwag kaming makalimot sa presensya mo. Ipaalala mo sa amin araw-araw kung gaano kakabuti. At kapag dumating ang mga pagsubok, tulungan mo kaming huwag sumuko. Tulungan mo kaming manindigan na sa kabila ng lahat, ikaw pa rin ang aming Diyos. Panginoon, itinataas namin ang aming pamilya. Protektahan mo sila mula sa anumang kasamaan. Balutin mo ng iyong presensya ang aming tahanan. Ilayo mo kami sa sakit, sa tukso, at sa lahat ng plano ng kaaway. Gawin mong sentro si Kristo sa bawat relasyon. Pagpalain mo ang aming mga magulang, mga anak, at mga mahal sa buhay. At higit sa lahat, Lord, ibigay mo sa amin ang pusong marunong magpasalamat sa mga tagumpay at sa mga kabiguan, sa mga araw ng kasaganahan at sa mga panahon ng kakulangan. Naway marunong kaming magsabi ng, "Salamat, Lord, dahil kasama ka namin." Holy Spirit, tulungan mo kami araw-araw. Gisingin mo kami sa umaga na may alab sa puso. Turuan mo kaming magbasa ng salita ng Diyos nang may pananabik. Paalalahanan mo kaming manalangin kahit abala. Puspusin mo kami ng presensya mo hanggang sa maging natural na sa amin ang magtiwala, ang magpatawad at ang magmahal gaya ng pagmamahal ni Jesus. Panginoong Jesus, maging ikaw ang una sa lahat ng aspeto ng aming buhay. Una sa aming puso, una sa aming pamilya, una sa aming desisyon, una sa aming oras.
Walang ibang karapat-dapat sa trono ng aming puso, kundi ikaw lamang. Kaya ngayon, Lord, buong puso naming sinasabi, Lord Jesus, I commit everything to you. Lahat ng meron kami, lahat ng plano, lahat ng pangarap, lahat ng takot, lahat ng bigat, sa iyo namin binibigay. Ikaw ang aming Diyos, ikaw ang aming hari, ikaw ang aming ilaw. Kaya sa bawat hakbang namin ngayong araw, hayaan mong magliwanag ang liwanag mo sa amin, upang sa dulo ng lahat, ikaw lamang ang maparangalan, ikaw lamang ang maitaas, at ikaw lamang ang masunod. Kapatid, kung may prayer request ka, i-comment mo at isasama natin ito sa panalangin. Inaanyayahan din kitang mag-subscribe sa aming channel para lagi kang nakasubaybay sa mga susunod pang video. Panginoon, sa bagong araw na ito, kami po ay muling lumalapit na may dalang pag-asa. Kami po ay naniniwala na ang bawat araw ay panibagong oportunidad para sa milagro, panibagong pagkakataon para ayusin ang aming pagkakamali, para magpatawad, para magmahal, at higit sa lahat, para maglingkod sa inyo. O Diyos, ikaw ang aming sandigan. Sa kabila ng mga kaguluhan sa paligid, sa mga problema sa pamilya, sa trabaho, sa pera, sa kalusugan, patuloy po naming pinipili na kumapit sa inyo. Sapagkat alam namin na kapag ikaw ang kasama, wala pong imposible. Panginoon, dalangin ko po na ang sino mang nakikinig ngayon sa panalangin ito ay iyong hipuin at patatagin. Kung mayroong nakakaranas ng lungkot, bigyan niyo po siya ng kasayahan. Kung mayroong nag-iisa, iparamdam ninyo po ang inyong yakap. Kung mayroong hindi makita ang daan, gabayan niyo po siya pabalik sa inyong ilaw. Panginoon, ipinagdarasal namin ang mga naghahanap ng trabaho, naway pagbuksan ninyo sila ng pintuan ng oportunidad. Bigyan niyo po sila ng lakas ng loob, karunungan, at tiyaga upang makahanap ng hanapbuhay na hindi lamang para sa kanilang pangangailangan, kundi para rin sila'y maging pagpapala sa iba. Ipinagdarasal din po namin ang mga nagkakasakit. O Diyos na manggagamot, ikaw po ang dakilang doktor. Hipuin niyo po ang bawat may sakit, mula sa simpleng karamdaman hanggang sa malalalang kondisyon. Naway maranasan nila ang kagalingan na tanging sa inyo lamang nagmumula. Panginoon, tinataas din po namin ang aming pamilya. Naway manatili ang pagmamahalan, pagkakaunawaan, at pagkakaisa sa bawat tahanan. Palitan niyo po ang galit ng kapayapaan, ang lungkot ng kagalakan, at ang panghihina ng kalakasan. Sa mga anak na nag-aaral, bigyan niyo po sila ng talino at sipag. Sa mga magulang na nagsasakripisyo, bigyan niyo po sila ng lakas at kasaganahan. At higit sa lahat, Panginoon, turuan niyo po kaming maging mapagkumbaba at mapagpasalamat sa lahat ng bagay, malaki man o maliit, sapagkat alam namin lahat ng bagay ay galing sa inyo. Sa aming buhay, maraming bagay ang hindi namin nauunawaan. Maraming tanong ang bumabalot sa aming isipan, pero itinataas namin ang lahat ng ito sa inyo dahil alam naming may mas mataas kayong plano. Plano na hindi man namin makita ngayon, alam naming ito ay para sa aming ikabubuti. O Diyos, sa panibagong araw na ito, bigyan niyo po kami ng lakas upang harapin ang anumang pagsubok. Bigyan niyo po kami ng tapang upang labanan ng tukso. Bigyan niyo po kami ng karunungan upang gumawa ng tamang desisyon. At higit sa lahat, bigyan niyo po kami ng pusong marunong magmahal at magpatawad. Tulungan niyo po kaming maging ilaw sa aming kapwa, na sa bawat salita, kilos at gawa namin, makita nila si Kristo na buhay at kumikilos sa aming puso. Panginoon, hindi po namin alam ang bukas, hindi po namin hawak ang susunod na oras, minuto o segundo, pero hawak niyo po ang lahat.
kaya't sa inyo namin ipinagkakatiwala ang aming kinabukasan. Kung kami man ay matatakot, paalalahanan niyo po kami na ikaw ang aming pastol at hindi kami magkukulang. Kung kami man ay manghihina, ipadama niyo po ang inyong lakas. Kung kami man ay magkamali, turuan niyo po kaming bumangon muli at magtiwala sa inyong awa. Panginoon, sa oras na ito, nais din po naming ipanalangin ang lahat ng taong nagdadala ng bigat sa kanilang dibdib, mga sugatang puso, mga nawala ang mahal sa buhay, mga nawala ng direksyon, at mga nakakaranas ng kalungkutan na hindi maipaliwanag. Kayo lamang po ang makakaunawa sa lalim ng kanilang pagdurusa. Ipagkalob ninyo po sa kanila ang kapanatagan na lagpas sa lahat ng pangunawa at yakapin niyo po sila ng inyong walang hanggang pagmamahal. Idinadalangin din po namin ang aming bansa. Panginoon, itaas niyo po ang aming bayan. Pagpalain ang mga namumuno. Bigyan sila ng takot at paggalang sa inyo upang ang kanilang mga desisyon ay maging makatarungan at makabubuti para sa lahat. Pawiin niyo po ang korupsyon, galit at pagkakahati-hati. Sa halip, itanim niyo po sa puso ng bawat Pilipino ang malasakit, pagkakaisa at tunay na pagmamahal sa kapwa. At Panginoon, turuan niyo rin po kaming maging mabuting katiwala ng lahat ng bagay na ipinagkaloob ninyo sa amin, ang aming oras, talento, kayamanan at kalusugan. Naway gamitin namin ang lahat ng ito para sa kaluwalhatian ng inyong pangalan at hindi lamang para sa aming sariling kapakanan. Kung kami man ay naliligaw ng landas, Panginoon, ipaalala niyo po sa amin na kailanman ay hindi ninyo kami iniiwan. Kahit sa mga oras na kami mahina, nalilito, at nakalilimot sa inyong mga salita, kayo pa rin ang aming liwanag at gabay. Tulungan niyo po kaming makabalik sa tamang daan at patuloy na manalig sa inyong walang hanggang pag-ibig. Huwag niyo po kaming hayaang mawala ng pag-asa, kundi turuan niyo kaming magtiwala sa inyong mas mataas na plano para sa aming buhay. Kung kami man ay makalimot sa inyo dahil sa bigat ng mga suliranin, dahil sa tukso o dahil sa mga alalahanin ng mundong ito, tawagin niyo po kaming muli pabalik sa inyong presensya. Ipaalala niyo po sa amin na higit sa lahat ng bagay, kayo lamang ang aming tunay na yaman, aming pangarap, at aming kaligayahan. Sa inyo lamang matatagpuan ang kapayapaan na hindi maibibigay ng mundo. At sa pagtatapos ng bawat araw, naway masabi naming nagampanan namin ang inyong kalooban na kami ay nagmahal ng tapat at walang hinihinging kapalit, nagpatawad kahit masakit, at naglingkod sa aming kapwa ng may buong puso. Naway maging patotoo ang aming buhay ng inyong kabutihan, katapatan, at biyaya. Kapatid, kung may prayer request ka, i-comment mo at isasama natin ito sa panalangin. Inaanyayahan din kitang mag-subscribe sa aming channel para lagi kang nakasubaybay sa mga susunod pang video. Panginoon, inaamin ko na may laban na nangyayari sa spiritual realm. Isang laban na hindi ko nakikita, pero nararamdaman ko ang epekto nito sa puso ko, sa isip ko, sa araw-araw na buhay ko. May kaaway na gustong sirain ako, takutin ako, at ilayo ako sa iyo. Pero ngayong oras na ito, tinatanggap ko ng buong puso ang katotohanan. Hindi mo ako iniwan sa laban. Hindi ako nag-iisa. Binibigyan mo ako ng buong armor na magtatanggol sa akin at magbibigay ng tagumpay sa pangalan mo. Kaya ngayon, Panginoon, may pananampalatayang lumalaban, isinusuot ko ang armor of God. Lord, itali mo sa akin ang sinturon ng katotohanan. Sa mundo, kung saan ang kasinungalingan ay parang katotohanan,
Kung saan ang tama ay tinatawag ng mali at ang mali ay itinuturing ng tama, hayaan mo na ang salita mo ang maging basehan ng buhay ko. Hindi opinyon ng tao, hindi boses ng takot, hindi sinabi ng aking nakaraan, kundi ikaw, Panginoon, at ang katotohanan ng iyong mga pangako. Punuin mo ang isip ko ng tamang pag-unawa na ako ay nilikha mo, mahal mo, at may layunin ako sa mundong ito. Kapag sinusubukan akong lituhin ng kaaway, ipaalala mo sa akin kung sino ako sa iyo. Anak mo, minahal mo, tinawag mo. Sunod, Panginoon, isuot mo sa akin ang baluti ng katuwiran. Protektahan mo ang puso ko laban sa guilt, shame, at condemnation. Tulungan mo akong hindi hayaan na hatakin ako ng kaaway pabalik sa mga pagkakamali kong pinatawad mo na. Turuan mo akong lumakad sa kabanalan, hindi para ipakita sa mundo, kundi bilang tugon sa dakila mong pag-ibig. Gawin mo ang puso ko na mas sumunod kaysa magreklamo, mas magmahal kaysa manghusga, at mas maging tapat kahit walang nakakakita. Lord, isuot mo sa aking mga paa ang sandalyas ng kapayapaan. Sa bawat hakbang ko ngayong araw, bigyan mo ako ng kapanatagan na nagmumula sa mabuting balita na ikaw ay nagtagumpay na. Kahit may alon at bagyo sa paligid, hayaan mo akong manatiling matatag. Gawin mo ako na tagapagdala ng kapayapaan sa bahay ko, sa trabaho, sa social media, sa mga taong may sugat ang puso. Gamitin mo ako na instrumento ng healing, pagmamahal at liwanag. Panginoon, itaas ko ngayon ang kalasag ng pananampalataya. Alam ko, darating ang mga arrows ng kaaway, takot, pag-aalinlangan, insecurity, temptation, pagod at kalungkutan. Pero sa kalasag na ito, mawawalan sila ng kapangyarihan. Kapag sinabing hindi ko kaya, sasabihin ko, may Diyos akong makapangyarihan. Kapag sinabing walang pag-asa, sasabihin ko, si Jesus ang aking pag-asa. Kapag sinabing wala akong halaga, sasabihin ko, ako ay mahal ni Kristo. Panginoon, palakasin mo ang grip ko sa pananampalataya. Huwag mong hayaan na bumitaw ako kahit kailan. Lord, ilagay mo sa aking ulo ang helmet ng kaligtasan. Protektahan mo ang isip ko laban sa mga lies na gusto akong wasakin. Ipaalala mo sa akin, araw-araw, ang identity ko. Ako ay niligtas. Ako ay pinatawad. Ako ay tinubos ng iyong dugo. Ako ay may buhay na walang hanggan. Ako ay sayo, ngayon, at magpakailanman. Pawiin mo ang thoughts na nagdudulot ng anxiety at confusion. Palitan mo sila ng tamang pag-iisip, malinaw na direksyon, at kapayapaan na galing sayo. At ngayon, Panginoon, hawak ko ang espada ng Espiritu, ang iyong buhay na salita. Ipaalala mo sa akin ang tamang talata sa tamang oras. Hayaan mo na ang Biblia ay hindi lamang binabasa, kundi isinasa buhay. Kapag ako ay tinutukso, sasagot ako, it is written. Kapag ako ay natatakot, it is written. Kapag ako ay pinanghihinaan ng loob, it is written. Ang salita mo ang aking sandata. Hindi ako lalaban gamit ang sarili kong talino o tapang, kundi ang iyong kapangyarihan. Panginoon, sa pagsuot ko ng armor of God ngayong araw, idinedeklara ko ito sa langit at lupa. Ako ay anak ng Diyos at walang sandata ng kaaway ang magtatagumpay laban sa akin. Hindi ako tatakbo palayo sa laban. Mananatili akong matatag dahil ikaw ang aking tagapagtanggol.
Hindi mo ako tinawag para matalo. Tinawag mo ako para manindigan. Tinawag mo ako para magtagumpay. Tinawag mo ako para maging liwanag sa dilim. Kaya sa pangalan ni Jesus, winawasak ko ang lahat ng plano ng kaaway laban sa akin at sa aking pamilya. Lahat ng sumpa, lahat ng takot, lahat ng masasamang kaisipan. Walang kapangyarihan sa buhay ko dahil natatakpan ako ng iyong dugo. Lord, habang lumalakad ako ngayong araw, samahan mo ako. Ikaw ang mauna sa harapan ko, magbantay sa likuran ko, at manatili sa tabi ko. Ang presensya mo ang aking proteksyon. Kapag napapagod ako, ikaw ang lakas ko. Kapag nalilito ako, ikaw ang gabay ko. Kapag umiiyak ako, ikaw ang comfort ko. Kapag masaya ako, ikaw ang dahilan. Hayaan mo na mas makilala pa kita, mas mahalin pa kita, mas magtiwala pa ako sa iyo. Lord, binibigay ko sa iyo ang buong araw ko, ang isip ko, ang puso ko, ang mga gagawin ko, ang mga taong makakasalamuha ko. Gamitin mo ako para sa iyong kaluwalhatian. Gawin mo akong instrumento ng kapayapaan, ng pag-ibig at ng pag-asa. At Panginoon, kung sakaling may laban na hindi ko nakikita, salamat dahil ikaw ang lumalaban para sa akin. Ikaw ang aking banner, aking fortress, aking solid foundation. Tinatanggap ko ngayon ang kapayapaan, ang lakas, ang katapatan, at ang tagumpay na nanggagaling sa iyo lamang. Sa araw na ito, Panginoon, isusuot ko ang armor of God at hindi ko ito aalisin. At Panginoon, hindi lang para sa araw na ito ang aking panalangin. Idinadalangin ko rin ang mga susunod pang araw. Lahat ng darating na pagsubok, lahat ng laban na maaaring ipatikim ng kaaway. Kahit hindi ko alam ang future, alam ko ang katotohanan. Ikaw ang may hawak ng aking bukas. Palawakin mo ang aking pananampalataya. Palalimin mo ang aking ugat sa salita mo. At gamitin mo ako upang ma-encourage ang iba na nahihirapan din ngayon, upang makita nila na may Diyos na nagmamahal at hindi sumusuko. Turuan mo kaming manindigan, hindi lang para sa aming sarili, kundi para sa aming pamilya, kaibigan, at para sa lahat ng nangangailangan ng pananalangin. Hayaan mong makita namin ang iyong himala, hindi bukas, hindi balang araw, kundi ngayon sa aming buhay. Kapatid, kung may prayer request ka, i-comment mo at isasama natin ito sa panalangin. Inaanyayahan din kitang mag-subscribe sa aming channel para lagi kang nakasubaybay sa mga susunod pang video. Panginoon, madalas kong maramdaman na parang ang buhay ko ay isang emergency room. May mga sugat na hindi nakikita, may mga sakit na hindi kayang lunasan ng gamot. Pero salamat dahil ikaw ang dakilang manggagamot. Ikaw ang dakilang doktor. Hindi mo ako pinapabayaan kahit paulit-ulit akong bumabalik sa pagkakamali. Sa buhay na puno ng ingay, abala at mga distraction, tulungan mo akong maging aware na mahalaga ang bawat segundo. Tulungan mo akong mamuhay na parang may sense of urgency. Hindi dahil sa takot, kundi dahil alam kong maikli lang ang buhay at gusto kong magamit ito para sa iyo. Sabi mo sa iyong salita sa Psalm 103 talata 15 hanggang 16. Ang buhay ng tao ay parang damo, sumisibol saglit, at pag-ihip ng hangin ay wala na, Lord. Totoo nga, mabilis lang ang panahon. Minsan akala ko madami pa akong oras para magbago, para maglingkod, o para lumapit sa iyo. Pero ngayon ko naiintindihan, ang bukas ay hindi sigurado. Ang tanging hawak ko lang
ay ang ngayon. Kaya sa oras na ito, tinatalikuran ko ang pagpapaliban. Ayoko nang magsabing, bukas na lang. Ayoko nang ipagpabukas ang pagbabasa ng salita mo, ang pananalangin, o ang paggawa ng kabutihan na kaya ko namang gawin ngayon. Tulungan mo akong gamitin ang bawat araw bilang regalo, hindi bilang karaniwan. Lord, patawarin mo ako kung minsan ay nasanay akong maging comfortable sa mundo. Nasanay sa convenience, sa comfort, at sa success. Minsan nakakalimutan kong may mission pala ako dito. Sabi mo sa Proverbs 3, talata 28, huwag mong ipagpabukas ang paggawa ng mabuti kung kaya mo na ngayong gawin. Panginoon, gusto kong mamuhay ayon dyan. Tinatanggap ko, Lord, na minsan nagkakasala ako hindi lang dahil sa maling gawa, kundi dahil sa mga mabuting bagay na hindi ko ginawa. Patawarin mo ako kung minsan ay pinili kong manahimik kahit kailangang magpatawad, o kung inilihis ko ang tingin sa mga nangangailangan. Patawarin mo ako kung minsan ay mas inuuna ko ang sarili kaysa sa iyong kalooban. Holy Spirit, turuan mo akong maging masigasig. Ipaalala mo sa akin araw-araw na ang buhay ay hindi para sa sarili kong plano, kundi para sa plano mo. Punuin mo ako ng tapang na kumilos para sa tama. Kahit mahirap, punuin mo ako ng pagnanais na maglingkod kahit walang kapalit. Tulungan mo akong isuko ang bawat sandali sa iyo. Tulungan mo akong huwag masayang ang mga oras sa mga bagay na walang eternal na halaga. Tulungan mo akong magtrabaho, magmahal, magpatawad at maglingkod ng may puso. Lord, sabi sa James 4 talata 14, ang buhay ng tao ay parang hamog, saglit lang at nawawala. Kaya ngayong humihinga pa ako, gusto kong mabuhay ng may direksyon. Kung tatawagin mo man ako bukas, gusto kong masabing naging tapat ako sa misyon na binigay mo. Panginoon, turuan mo akong magtrabaho na parang today na ang deadline. Tulungan mo akong maglingkod ng may urgency, magmahal ng may sincerity, at manalangin ng may apoy. Ayoko nang maging Kristiyanong lukewarm, yung minsan mainit, minsan malamig. Gusto kong maging apoy na hindi nauupos. Apoy na galing sa presensya mo. At habang ako'y nabubuhay, Lord, ipaalala mo sa akin na lahat ng ginagawa ko ay sinusubok mo sa apoy. Sabi sa 1 Corinthians, lahat ng gawa ay susubukin. At kung hindi ito para sa iyo, mauupos ito. Kaya gusto kong masigurong ang mga ginagawa ko, Lord, ay para sa kaluwalhatian mo, hindi para sa sarili kong pangalan. Sa oras na ito, Holy Spirit, pumasok ka sa puso ko. Tanggalin mo ang mga idol na pumipigil sa akin, ang pride, galit, inggit at kasalanan na paulit-ulit kong binabalikan. Linisin mo ako. Palitan mo ang laman ng puso ko ng pagpapakumbaba, kapatawaran at pag-ibig. Tulungan mo akong patawarin ang mga nakasakit sa akin dahil ayokong manatiling bihag ng bitterness. Tulungan mo akong mahalin ang mga mahirap mahalin dahil gusto kong maging tulad ni Kristo. At ngayon, Lord, itinataas ko ang aking paningin sa mga pangako mo. Sabi mo sa John 14 talata 1-3, huwag kayong mabalisa. Sa bahay ng aking ama ay maraming tahanan. Pupunta ako upang ihanda ang lugar para sa inyo. Salamat, Lord, sa pag-asang yon. Kahit maikli lang ang buhay sa mundo, may walang hanggang tahanan akong uuwian kasama ka. Ngunit habang nandito pa ako, gusto kong gamitin ang bawat araw para magmahal. Tulungan mo akong maunawaan na ang pinakadakilang utos ay magmahal. Sabi sa 1 Corinthians 13, kahit may pananampalataya ako na kayang maglipat ng bundok,
Kung wala akong pag-ibig, wala itong saysay. Lord, turuan mo akong magmahal gaya ng pagmamahal mo. Magmahal na may pasensya, magmahal na may kabaitan, magmahal kahit walang kapalit, magmahal kahit mahirap. Turuan mo akong maging mabait kahit mainit ang ulo ng kausap. Turuan mo akong magpatawad kahit hindi humihingi ng tawad. Turuan mo akong magbigay kahit kulang ako. Turuan mo akong maging liwanag kahit nasa dilim ang paligid. At sa tuwing mahihirapan ako magmahal, ipaalala mo sa akin ang krus kung paano mo ako minahal nang walang kondisyon. Ang tunay na pag-ibig, Lord, ay hindi lang salita. Ito ay sakripisyo. At gusto kong matutunang magmahal ng tulad mo hanggang sa huling hininga. Panginoon, tulungan mo akong gawing lifestyle ang pagmamahal na sa pamilya ko, sa trabaho, sa simbahan, sa mga kaibigan, maging visible ang pag-ibig mo sa pamamagitan ko. Kung paano ako magsalita, kung paano ako magdesisyon, kung paano ako tumulong, lahat ay maging ekspresyon ng pagmamahal mo. At Lord, kung may oras man na manghina ako, ipaalala mo sa akin na ang tunay na lakas ay nanggagaling sa iyo. Hindi ko kailangang maging perpekto, kailangan ko lang manatiling konektado sa iyo. Ikaw ang pinagmumulan ng lahat, ng pag-asa, ng kapayapaan, ng lakas, at ng direksyon. Kaya ngayon, tinatanggap ko ang kapangyarihan ng iyong Espiritu. I declare, Lord, na mula ngayon, ikaw ang mangunguna sa bawat desisyon ko. Ikaw ang mangunguna sa puso ko, sa plano ko, sa kinabukasan ko. Hindi ko man alam ang lahat ng mangyayari. Tiwala akong hawak mo ang lahat. Kung ano man ang dumating, pagsubok man o tagumpay, ang mahalaga ay kasama kita. At dahil kasama kita, hindi ako matitinag. Lord, salamat dahil sa iyo may bagong simula lagi. Salamat dahil kahit gaano kalayo ang nilakad ko palayo sa iyo, lagi mo akong tinatawag pabalik. Salamat sa biyaya, sa pag-ibig, at sa presensya mo na kailanman ay hindi nagbabago. Ngayon, Ama, isinusuko ko ang buong buhay ko sa iyo. Hayaan mong ikaw ang manguna. Hindi na ako. Gamitin mo ako para sa kalooban mo. Tulungan mo akong mamuhay ng may apoy, may direksyon, at may pag-ibig na totoo. Lord, sa bawat araw na ibibigay mo pa, gusto kong masabing, para sa iyo ito, Lord. Ang buhay ko ay para sa iyo. Ang oras ko, talento ko, at puso ko, para sa iyo lahat. Maraming salamat, Panginoon, dahil ang pag-ibig mo ang dahilan kung bakit may pag-asa pa ako ngayon. At kahit maikli lang ang buhay na ito, gusto kong gamitin ito para ipakita sa mundo na ang Diyos ay totoo at ang Diyos ay pag-ibig. Sa pangalan ni Jesus, Amen at Amen. Maraming salamat sa muli mong pagsama sa akin sa ating maikling sandali ng panalangin. Naway nadama mo ang kapayapaan at pag-ibig ng Diyos habang sabay nating itinataas ang ating sarili sa Kanya. Dalangin ko na sa pagharap mo sa mga hamon at gawain ngayong araw, maranasan mo ang Kanyang patnubay, Kanyang lakas, at Kanyang walang hanggang pagmamahal. Huwag mong kalilimutan, kasama mo ang Diyos sa bawat hakbang. Hindi Kanya pinapabayaan. Kung may laman ang iyong puso, pasasalamat man, kahilingan, o isang tahimik na paghiling, maaari mo itong i-comment. Sama-sama tayong mananalangin at magtitiwala sa kabutihan ng Panginoon. Walang panalangin maliit sa Kanya. Lahat ay Kanyang pinakikinggan. Naway maging tahanan tayo ng pananampalataya dito. Isang komunidad na nagtutulungan, nagmamahalan, at sabay-sabay lumalapit sa Diyos. Kung napagpala ka ng panalangin ito, inaanyayahan kitang i-like, i-share, at mag-subscribe
upang mas marami pa tayong maabot at mapalakas sa kanilang spiritual na paglalakbay. Maraming salamat sa iyong oras at dalangin ko ang patuloy na pagpapala ng Diyos sa iyong buhay. Ingat ka lagi at naway maging payapa at mabunga ang iyong araw. Pagpalain ka ng Diyos, pati na ang iyong pamilya. Hanggang sa muli nating panalangin, God bless you.